Hello guys, good morning. Kagala tayo, punta tayo kay ate sa kabilang barangay kasi umuwi siya galing sa trabaho. So pupuntahan natin. Pinapapunta ako eh. Malayo, sobrang layo. Taba ko na. Taba ko na pala. Grabe. Ang sikip na ng damit ko. Matagal na to sa akin. Sumisikip na oh. Mi. May kambing. Takot ako bakas anuhin ako. Ano tawag? Sungagon man na diri sa Bisaya. Buti ngayon wala nang ulan. Sumilip na yung araw kahit papano. Pero hindi pa rin talaga mainit. Tama lang din yung ulan ng ilang araw. Kasi nakapag-recharge yung mga tanim nating gulay. Naging healthy sila. Kahingal dito. layo kasi ng ano may ibon lumipad yun. Ayun, hindi nakita. Naku, nawala na, hindi inabot. Tapos dito ako kuha ng kangkong dati, pero ngayon wala na. Sobrang putik ng daan oh. Gulat ako. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Sing your yarn. And everybody here is watching you.